Okay. Salamat po. Kita po harapan po ng katamang gate. Kita po lalang na po ng pipang gusto-gustuan tama po. Makanita po mga pag-grupo na po kasi ating po group 1, group 2. At pagkakita po po din malamig po kumatas. Kasi bayan po matatana po kita uling anytime po. Nakatanaw po rin kaya katama po imahen. Pepalwal doon po kaya pisang baning minalin. Kapitan ng Mesa Lipit, uling kaya po kaya katama po parokya. Maya pagkatpanapon po Kap Jog Pineda. At mapilan mo po pinadit, makayagtabaya naman po kaya betay. Ita po Domingo Benny, at ang tawag po prosesyon, nakagulan ang prosesyon, hinapin po, pagkakit tama po nga namin katatama po yung prosesyon. Kaya yung paglingkunan, katatama po yung prosesyon. Sibay mo, ang days mo po, tulungan nila po yung yan. At yun na po, Kinsang Tarita Elementary School. Itas na mo, makatas na mo rin yung katama mo lobo. Viva Virgen de los Remedios! Viva! Viva Virgen de los Remedios! Viva Santo Cristo del Perdón! Viva Santo Cristo del Perdón! Viva la Virgen!
kay Paxo, Manibad, o Manade. Kaya po Pilo, panibantala po, rin po kami ipanatan. Nung ulas naman po kay Karapan ng isang ba. Parang nandito rin yung kanilang mga bawas. Yan guys, napakaraming tao. Hindi lang patso yung puno guys. Hindi lang ako malapit, sobrang dami. Sabi ko na pala kanina, ayan yung kanilang mga bawas. Knights of the Blessed Sacrament. In frame
Knights of the Blessed Sacrament, Santa Monica del Minali. Yan sila guys. Ayan. Now approaching ang image ng Virgen de los Remedios at Santo Cristo del Perdon. Ayan sila mga guys. Dito tayo. Guys, in frame. Hindi lang masyadong kita. Kakanaw. Luya. Nakaman mabasa. Papadala niya dyan. Bintang nantin. Jadi, di ba makapayong ko?
rinala ko na yung payong ko tita. Eh nabalo yung kasabi na may tunga ka rin content creator, vlogger, King Santo Tomas. Buta nga balo na kanyo, Diyos ko. Karina na sarili na niya tita. Ayan guys, kasalukuyan na ibinababa ang image ng Santo Cristo del Perdon y Caridad sa truck. Fast approaching. Binubuhat siya kasalukuyan ng mga hiyos. Kasi po yung Santo Cristo del Perdon, truck, kasalukuyan na rin po, di kinatalo po hihos, tapos na makahihos sa ato, mas tayo po kalaos ko po Santo Cristo del Perdon, kaya po kanya kaming balit sa Tomas, ang parokyan, ang Agong Tomas. Viva Virgen de los Remedios! Viva! Viva Santo Cristo del Perdon! Ang nakikita nyo ngayon guys na image ng Virgen de los Remedios ay ang Coronada. Ito ay yearly kinukoronahan every September 8. Viva Cebu, imahe ni Virgen de los